Hello guys, for this video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng balloon letter name. Una po natin gagawin is magpalobo or mag-inflate ng sets of 4 cluster. Kung hindi ka pa sanay or bago ka pa lang nagbaballoon, yung nilalagay ko sa baba, yung link kung paano gumawa ng 4 cluster balloon. Yan, so gagawin po natin is gawa tayo ng 3 sets of 4 cluster na magkakaibang size. Okay, so and then gagawin po natin is i-combine po natin sila. So yung process nito is para tayong gumagawa ng topiary, or kung hindi ka familiar or hindi ka pa sanay sa ganitong process, pwede mo na rin siyang i-pillar style, parang gumagawa ng balloon pillar. Ang maganda kasi sa process nito is wala siyang space in between, so naiiwasan makita yung loob ng balloons. So and then after nun, i-connect naman natin yung third sets of 4 cluster natin. Kuha tayo ng isang tail sa magkabilang lobo, then itay natin siya. Yan, then arrange lang natin siya, fix natin maigi. Okay. Ngayon naman, ipapatong na natin ang ating weights, or ilalagay natin sa ilalim niya. So, sa water weights na gagawin natin, kailangan matansya natin na hindi siya sobrang laki para hindi mawala yung balance ng balloons natin. Fix natin siya ulit. Okay. After natin yan, pwede na natin ilagay ang ating letter balloon. So, normally, ganito ang ginagawang style ng iba. So, dinidikit nila mula dun sa nozzle. So, which is hindi siya okay kasi hindi nagpapantay yung mylar. So, ako ang ginagawa ko is nilalagyan ko siya ng nylon sa magkabila. Purpose kasi ng mga butas na yan is para malagyan natin siya ng nylon or ribbon. Yan. Yan. So, touch natin siya. So, kunin natin yung center. Yan. And then, ikot lang natin sa lobo, magkabila. So, make sure lang na maalalayan natin siya para hindi siya tumabingi. And then yung kabilang side. So para mas maganda ang kalabasan ng ating letter balloon and mas mukha siyang professional tingnan. And in the same way, pag maganda ang gawa natin, mas makaka-attract tayo na mas maraming kliyente. Pag mas mukhang professional ang ating trabaho. Thank you for watching guys, and please don't forget to like and subscribe our YouTube channel for more videos and tutorial.